Idinaraing ng mga taga-Kapas na naninirahan sa paligid ng Colonel Ernesto Revilla Air Base na mas kilala bilang Crow Valley ang di umano'y nararanasan nilang harassment sa mga military personnel ng kampo. Maalalang nagsagawa ng kilos protesta ang ilang taga-Kapas bunsod umano ng pang-aabuso ng mga sundalo. Ibinahagi ni Allen Villasana, presidente ng Samahan ng Magsasaka ng Sitio Bilao sa Barangay Odonel, na hindi sila pinapapasok sa kanilang taniman. Pahirapan din umano ang pagdadala ng mga materyales. Ang nadanasan ko po dyan is yung pagpapasok ka po is i-hold ka nila tapos maghanap po sila ng ID. Pero dyan lang po kami. Taga-Patling din po kami. Taga-Barangay Odonel po kami. Bawal sa ganito, bawal ipasok yung ganito. Yun lang po, wala na po silang sasabihin. Siyempre po nadidelay po yung mga pagtatanim namin. Ngayon, magpapasok po kami ng mga punla, tapos i-hold po nila. Pag po naman po magpapa-harvest po kami, i-hold din po nila yung mga equipment. Sa video na ito ni Ronel Infante, makikitang isinagawa ang validation para sa 4Ps sa mga karutubong Aita malapit sa entrada ng airbase, makarahang hindi papasukin sa kampo ang mga tauhan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Kapas. Bukod dito, sinisira din umano ang kanilang pananim at pinuputol ang kanilang mga tanim na puno. Ang una po nilang ginawa dito sa mga pananim namin dito po, yung doon po sa pwesto po ng kamag-anak po namin na may mga tanim na Jimelina at saka tubo. Ngayon po yung mga Jimelina pinagpuputol po nila na hindi po namin malaman kung bakit. Pag po kami sa amin yung kahoy, ipagpapaalam po namin, kailangan po namin kumuha ng permit. Permit sa DNR, ating permit sa barangay, pupunta po kami ng DNR. Pagkagaling po ng DNR, pupunta pa po kami sa kanila. Pagdating po sa kanila, itetenga po nila yung papel. Hindi po kaagad po aaproban. Maghihintay ka. Pero pag po sila ang magpuputol, wala hong coordinate sa barangay, wala pong paalam doon sa may-ari ng kahoy, basta puputulin po lang nila. Sa ibinalang video, makikitang ang pagputol sa isang puno ng isang sibilyan na ipinag-utos umano ng mga sundalo. Apektado na raw ang kanilang ikinabubuhay sa paninira ng kanilang pananim. Po, nakipagporsyentuhan lang po kami, kumuha po kami ng porsyentuhan sa tao. Ngari, kukuha po kami 30%. Ganun po. Tapos ganyan po yung gagawin sa amin. Ginigipit po kami sa mga pagtatanim namin. Isang example po yung isang tubuhan doon, 3 matatandang dalaga at binata. Yun lang po ang pinagkakakuhanan nila ng pagkain nila. Tapos ganun po yung ginawa nila, sinira po yung tubuhan. Sinigundahan naman ni Hamilton Samson, vice-presidente ng Samahan, ang umano'y nararanasan nilang panggigipit. Dakal na po gawang kaya kami karasa na kinaideng military po kaya di kim bandang Santa Juliana. Ito pong sasabatan dala po din kaya kami ng traktor. Ang po pong kareng semento po kareng pamagkahit natin kaya kareng bale-bale ala na pong bubong burida ela pa po bisa magpapaluba kay yero makanya. Dahil sa mga insidente ng paninira ng mga pananim, pangamba nila, tila hindi raw nila pag-aari ang kanilang sakahan. Ita pong emosyon totally malambat mi na pong tatanan ng gabon, lalo na po kareng ninunumi, kareng pengari mi. Bala mo, pa po talaga kaya kaming kaing gabon. Bala mo la kaming dating ngaldo po ala kaming karapatan, makanya itang kunanda. Ita po mong ditak mo pong pangabiyaya na kahit po deng pengari mi, kami pong kay misanan na ay kunanda po. May iwasan daw sana ang nangyaring rally noong Martes, July 14 kung naging maayos ang pagtrato sa mga taga-Kapas. Iwasan po sana, nung sana po may pagkaya mo, masalesa mo po sana itang pamagtrato. Kaya
todo gigipitan dan kan po talaga. Masakit na po itang sa yung panalangin mo po sana, itang niayos po. O na yung, ito po, sobra na pong gipit. Gigipitan na kami. Gigipitan na kaming, kaya bala mo, kaya kaming babakuran na kaming, bala mo, animal kaming kakainda, tatartarunda. Bala mo yan kami tao. Panawagan nila na magkaroon ng dialogo upang magkasundo sa mga patakaran na parehong katanggap-tanggap sa Philippine Air Force at sa mga apektadong residente ng Kapas. Iklaro na po nila yung area namin kung hanggang saan po talaga yung military. Para naman po kahit anong oras na may i-develop kami doon sa area namin sa pagtatanim, hindi po kami nahihirapan at nagkakaroon ng sa kalooban na paano pa tayo magtatanim kung ganito nangyayari sa atin. Dapat po alam po ng gobyerno yan. Matagal na raw silang nagtatanim at naninirahan sa Sitio Bilao, panahon pa ng pananakop ng mga Amerikano, pero ngayon kinigipit ng kapwa Pilipino. Kasi sa tagal na po namin dyan, ang lolo ko po ay isang veterano. 99 years old po siya namatay. Nandyan na ho kami. Nagtatanim. Nung panahon po ng kano, hindi ho kami ginaganyan ng kano. Hindi po ganyan ang kano sa amin nun. Maliliit pa lang ho kami. Nandyan na ho kami sa area na yan. Hindi po ganyan kahigpit. Pag dumarating nga po yun, pagdating ho ng Pasko, yung mga kano po, iikot po yan dito sa baryo, mamimigay po ng tsokolate, magmimigay ng mansanas sa mga bata, katulad po namin. Kapwa Pilipino po, yan po ang nangyayari. Binibigyan po nila ng dahilan yung mga tao para umaklas. Samantala, batay sa pahayag ng Philippine Air Force, batid raw nila ang pangamba ng mga taga-Kapas, subalit delikado o mano sa nasabing lugar dahil dito inaraos ang live fire exercise ng military. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.